Ayun na si Ami. Okay na? Yeah, thank you. Yan po nakuha na po namin. Wah. Hello, thank you so much po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 31. Ay po mga kaparang Jason, good morning, good morning, good morning. Time check po natin, 9:03. Yun, bagong ligo. At si Ami nandyan. Pupunta kami sa sentro ng Bato. At may kukunin po kami na padala galing sa sponsor para sa ano, may pinapagawang vlog sa akin yung sponsor. Ayun po, maraming salamat po sa sponsor ko na nagbigay sa amin yan. At yun, abangan nyo na lang po kung saan po yun mapupunta. At siyempre ano po, basta salamat po talaga sa sponsor na nagbigay dyan. At ayaw niya magpabanggit ng pangalan niya kung sino siya. At yun, ang masabi ko lang po sa inyo, Sobrang mahal ka namin. sa sponsor, masabi ko po sa iyo ay sana po bigyan ka lagi ng malakas na pangangatawan at ingatan ka lagi sa mga araw-araw na ginagawa nyo. Yun, happy trip sa pupuntahan mo po. Happy trip po. At yun, papunta na kami namin. Kukunin namin yung padala mo. At abang-abang na lang sa vlog na gagawin na yan kung para saan po yan. Try natin kung makakapag-vlog doon sa remittance. Alam mo kasi bawal eh. Oo. Pero try pa rin natin kung makakakuha tayo ng clip na video. Itatry ko pa rin. Ay po, thank you po. At yun, papunta na kami namin. Let's go! At ito pa rin yung gagamitin namin sa sasakyan para mabatak-batak yung makina, mahatak siya. At may okasyon dyan sa may okasyon dyan sa port. Pakyatin muna natin yung langis bago natin buhayin. Sarado yung tindahan. Matingnan mo nga muna kung may sa likod, baka may nakakalsong pako. Siyempre sa lahat ng mga sponsor, papasalamat po ako sa inyo. At lalong lalo na sa mga sa mga sponsor, mga OFW natin diyan na patuloy na nagbabahagi ng sa inyong blessing. Thank you po sa inyo. At kayo pong lahat, ingat po kayo palagi sa work nyo. At sana hindi kayo magkasakit. Siyempre mahirap magkasakit lalo pag nasa ibang bansa, malayo sa pamilya. Ingatan po kayo palagi ni God. God bless po. Bahala na po si God sa inyo na magbalik ng mga tulong na binibigay nyo sa amin. Kasi kami wala kaming maitulong sa inyo kundi pray lang, mag-pray na ingatan kayo. Kasi ako lagi nagpipray din ako na sana ingatan kami sa mga araw-araw na ginagawa namin. Di ba? Yeah, loading. Napupunta na kami ng Bato. Go!
bato. At nakita ko si Pula nagmomotor. May pag-uusapan kami, may ano kasi. Basta abangan nyo na lang sa vlog namin. Siyempre yung pag-uusapan namin ngayon ay upcam muna. Kasi may pinaplano kami. May gagawin akong ano. Basta may plano. Abangan nyo na lang kung ano po yun. Napapasok na kami ng LCC ni Ami. Ay titinan lang kami. Bibili kami ng ano, sombrero. Gagawin sa sayaw. Oh, kasi yan. May parol kayo? Parol sana. Okay na yan. Magkano te? 65, bubili mo na. Saan kayo may parol? Ito parol. 45. Saan ba? Sige na. Oo. Pinapabili ka sa baby. Puro na. Ayun, nakabili na kami ng parol. Dalawa na binili ko na parol para yung classmate niya na ano, pinsan niya. Kasi wala pa raw yun ano, parol para makasama na. Dana. Nakakala ko charger ko ko yan. Ay, umay ko. Yan po at si Ami nasa ano, Palawan. Kinukuha na po yung ano yun. Kinukuha niya na yung padala. Ayun na si Ami. Nakuha na po namin. Hello, thank you so much po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 31. 11:31. Yan, pauwi na po kami kasi ano na, 11:13 na. Yung mga bata pa. Magluluto pa kami ng ulam. Let's go na. Saan ba? Bigay ko na yung parol sa anak ko. Yung pala sa bila. Nung ano pa yan hindi sa akin ng parol eh. Matutuwa yan. At may ano, may kasama na yung pinsan niya. Kawawa naman. Ganyan din ako nung nag-aaral pa ako. May mga ano sa school. Ganito mga project. Hindi ko na ibibigay. Kasi alam ko lang wala naman sila papanood. Kaya ngayon bawi tayo sa ano. Bawi tayo sa anak na lang.
Oo. Ano masasabi mo? Thank you. Happy. Alam mo, pili ka ng sayo. Purple. Purple. Ano yun, pagkatapos yan, sa Ito. school na yan? Ayan po, at nakuha na nga namin ni Ami yung yung pera doon sa Palawan. Yan. Ito na po sa sponsor po na ayaw niya magpabanggit kung sino man po siya. Siyempre, respetuhin naman natin yung ano ba yun? Yung decision niya. Basta sabi niya, ayaw niyang wag ko raw banggitin yung pangalan niya kung sino siya. Basta ito na po, at nakuha na namin yung pera. At abangan nyo na lang po yung vlog nito kung saan to mapupunta. Yan. Basta may may mapupuntahan na tao itong vlog na to. Ayan po, hanggang dito na ang vlog na to at maraming salamat. Siyempre po, God bless sa inyo, sa lahat mga sponsor. God bless. Sana po ingatan po kayo ni God. At yun, lagi namin sinasabi na sana lagi kayong malakas, ingat kayo sa trabaho nyo kasi siyempre